akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Alibari rito dugan da jay. Mandala pa sirin. Ga, aben mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Ayaso #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan, Pangasinan. Oras alas 6:08 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan.
Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulupyo ada sayang kabuasan. Maktaryon Lingkura, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis. Kaibamot si kapaborito Errol Horado. Tanjad Technical Control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Martes, pizza 16 bulan na September 2025. 100 days to go before Christmas. Jada saray ulo na balitad lokal. Pangasinan. Lingayen District Hospital Asalisian kapan anak kiugaw ni batik. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Impan na pausipika na pribadong dokumento laki inaristo. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Warrant of arrest impakseb na korte laki inaristo na otoridad. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Lapod din panharang at pangaristo at suspect BE kinasuan impiso kad karsel. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Unda pagtayo at ulo na balitad nasyonal. ICI ang gapoy sasantuan unong adakinang Presidente Marcos. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Bryce ipawil ada Senate custody. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. No aliwak labat yung presidente abayagaklan na mila at protesta palapag ng Presidente Marcos. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Biyahe ng presidente Jed US kinansila. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Retiradong Justice Reyes mangidaulo od ICI. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na kabuasan tanatan wadyari detalye at balita da lokal. Lingayen District Hospital Salisian na Salisigang ya ang ibatik na kapan anak ya ugaw. Unong report jad pulis sa Lingayen oras na alas 2 na ngaram na nalimoob jad Origani Ward. So nang panggap yan nurse ya BE akasulong na black face mask, green scrub suit na anti-case bukto. Unong da palapag na ina na biktima sa maya ng panggap yan nurse. So akitungtong ya alaan to sa ugaw. Piyan ipasilong ada blood test bang balot pigaran oras le palabas agtumatla impawelso kapan anak ya ugaw. Impaliwawa ng Mrs. Bernes Josephat Ramos 36 anyos agtun balot inala sa ugaw ya impasilong ada blood testing. Kapisan so follow up investigation ng police Lingayen tanan nagawa era na back tracking ada saray CCTV footage asinggar hospital pian na recover sa bitlan ugaw. Sa may ugaw ya kapan anak. So anak na san live-in partner ya kinabata ed ngaran ya Romeo Guillermo Carpio na Miss Rosel Cia Pablo. Balitad kabuasan Jed Radyo Pangasinan. Lapo din pangamporto niya at pangaresto at suspect
BE kinasuan tanin naresto na sual pulis at oras na alauna ng ngaram jad barangay Kamagsingalan na bali na sual Pangasinan. Kinabat so na-arreston suspect at ngaranton na Laurie Mi Dacunis Burbano, 23 anyos. Si katoy na-arresto na taklay na ulay base biskog na warrant of arrest impaksab na korte at din sungay na Presidential Decree 1829 o dino penalizing obstruction of apprehension and prosecution of a criminal offense. Wala da silong na criminal case number 15818. Walay pitsaton na September 8, 2025 sa may suspect yung ganggan na korte mampiyansa at kantidad na 36,000 pesos si katunatan sa walad kustodiya na Sual Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Laki nagay matindig korte na resto na pulis at oras na sa G5 na Kabuasan, Jad Barangay Burgos, Siyudad na San Carlos, Pangasinan. Kinabat sa narestong suspect at ngaranton na Richard Gonzales Bacani, 40 anyos. Si katoy naresto lapod agtoy matindi at korte, makalanaro ada kasuton panagtakaw yain sigapa laban at si kato. Sa may suspect so hanggang gana korte, yamampiyan sa kandidat na 36,000 pesos. Ante siya inawit yung police station, si katoy nalaan na body-worn camera tan alternative recording device. Si katunatan sa walad kustodiya na San Carlos City Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Makalador at impan palsipika na pribadong dokumento. 36 anyos siya laki inarrested oras na alas 11:50 na Kabuasan. Jada Barangay Poblacion East, Baloy na Alcala, Pangasinan. Kinabat sa nareston suspect at ngaranton na Mark Anthony Sabas Mersa. Si katoy naresto base biskog na warrant of arrest. Yung paksib na korte walay pitsa to na Hulyo 31, 2025 lapo din sungkay na Article 172 Paragraph 1 na Revised Penal Code. Makalanor at impan palsipika na pribadong dokumento walad silong na criminal case number 3466 tan si kato so ingan ka na korte yamampiyansa kantidad na 36,000 piso. Sa may suspect yung nalaan na alternative recording device ante si inawit yung police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan erekatibukulan yung balitad lokal antes tayo nung dapagada saray balitad nasyonal wadyan niray pigaran paymano. Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Oras po natin alas 6:18 ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Kanselado na ang biyahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika sa susunod na linggo. Si Pangulong Marcos ay dadalo sana sa 80th United Nations General Assembly na gaganapin sa New York September 22 hanggang September 30. Wala pang ibinigay na rason ang palasyo sa hindi pagdalo ng Pangulo. Taong 2022 huling dumalo si Pangulo sa naturang assembly. Sinabi naman ni Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez na itinalaga ni Pangulong Marcos ang kalihim ng Department of Foreign Affairs para siyang kumatawan sa assembly. Matatandaan na may ikinakasang malawakang kilos protesta sa iba't ibang grupo sa September 21 para ipahayag ang pagkadismaya sa anomalya sa flood control project. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Kung hindi lang sana siya presidente, gusto rin dumalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga kinakasang malawakang kilos protesta dahil sa anomalya sa flood control projects. Ito ang sagot ng Pangulo sa tanong kung dapat mag-alala na posibleng lumaki at matulad sa nangyari sa Nepal at Indonesia ang nakaambang protesta sa September 21 sa Luneta at People Power Monument. Nauunawaan umano ng Pangulo ang mga kilos protesta ng publiko at karapatan niya ng bawat isa na maglabas ng sentimiento kung paano sila nasaktan. Paalala naman ng Pangulo dapat gawing mapayapa ang lahat ng demonstrasyon at hindi mauwi sa gulo. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang chairperson ng Independent Commission for Infrastructure o ICI si retired Supreme Court Associate Justice Andres Reyes. Ayon sa Pangulo, si Andres bilang dating presiding justice ng Court of Appeals ang mayroong magandang record ng katapatan at pagiging patas, gayon din ang pagbibigay nito ng hustisya sa mga biktima. Si Andres ay nagsilbi bilang trial judge mula 1987 hanggang 1999 nang may talagang Court of Appeals Associate Justice. Nauna nang inanunsyo ng Malacanang na miyembro ng ICI sina dating DPWH Secretary Rogelio Singson at Rosana Fajardo. Country Managing Partner ng SGV. Magsisilbi namang Special Advisor si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Ang binuong ICI ay magsasagawa ng masusing investigasyon sa mga flood control at iba pang infrastructure projects ng gobyerno sa nakalipas na 10 taon. Sinabi ng Pangulo na nakausap niya ang lahat ng miyembro ng ICI at nagkasundo na kailangan na agad nilang kumilos ng maaga at mabilis para hindi mapanis ang mga impormasyon na ibinigay ng taong bayan at mga importante sa sumbong sa Pangulo website. Kahapon ay binuo ng ICI ang kanilang organizational structures, kung sino ang bubuo ng sekretariat, saan ang kanilang opisina at plano rin nilang pribadong magpulong araw-araw. Nilinaw naman ng Pangulo na 2015 hanggang 2025 ang sakop ng investigasyon dahil 10 taon lang ang tinakda ng Commission on Audit para makapagtago ng records. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, ibinalik na sa kustudiya ng Senado ang sinibak na Department of Public Works and Highways.
o DPWH Bulacan Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez nitong Lunes, September 15. Ang pagbabalik kay Hernandez ay ginawa matapos ang pagdinig sa kanyang writ of amparo petition sa Pasay Regional Trial Court Branch 112. Mismong ang kampo ni Hernandez ang sumulat kina Senate President Vicente Soto III at Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson upang hilingin ang pagbabalik sa kanila sa Senate Detention Center. Ipinahayag din na kanyang kampo ang tiwala sa pamumuno ni Soto at Lacson. Inaprubahan ni Soto ang kahilingan kahapon ng umaga, kaya't nakabalik na si Hernandez sa Senado at sumailalim sa medical na pagsusuri. Si Hernandez ay na-cite in contempt sa Senado noong September 8 matapos umanong magsinungaling at ipinit sa Senate Detention Facility. Inilipat siya sa PNP Custodial Center matapos ikanta sa pagdinig ng Kamara ang dalawang senador na umano'y dawit sa maanumalyang flood control project sa Bulacan. Inilipat si Hernandez sa Pasay City Jail noong September 10 matapos aprobahan ang motion sa Senado. Inaasahang haharap muli si Hernandez sa darating na pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, maging ang pinsan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na si Speaker Martin Romualdez ay hindi lusot sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon sa Pangulo, wala namang sasantuhin ang ICI kahit pa kaibigan, kamag-ano o koalyado ang dawit sa katiwalian sa flood control projects. Ginawa ni Pangulong Marcos ang pahayag matapos sabihin ni Nabotas Congressman Toby Chanco na nasa likod ng anomalya sina Romualdez at dating House Appropriations Chair Zaldico. Paliwanag ng presidente, wala namang maniniwala kung sasabihin lamang niya na walang kinikilingan at walang tinutulungan ang ICI. Kaya mas mabutian niya na gawin ito at imbestigahan ang lahat ng sangkot sa anomalya. May pagmamalakihan niya ng Malacanang na walang kaugnayan ang 3-man commission sa kahit na alinmang ahensya ng gobyerno, kaya hindi pagdududahan ang kanilang pagiging independent dahil lahat ng mga ito ay wala sa gobyerno maliban kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin alas 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandaan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside.
have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tantalagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Tandiyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapuasan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Siyempre, samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue sa umagang ito. Makakasama nyo po ang inyong mga lingkod ng bayan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryon Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre, kasama din natin dyan sa may technical control, nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis. Engineer Nixon Dakal. Manim Imis. Ayan, smiling face yan si Engineer Nixon Dakal kahit maraming problema, sabi niya, tawanan mo lang para hindi ka tatanda. Ayan, no? Okay.
Kung meron kayo mga gustong iparating na mga impormasyon, mga sumbong, mga reaction, suggestion, opinion, mangyari po, tumawag kayo sa ating smart number 0939-100-9931 at saka 0927-974-2784. Ayan. Sa ating Facebook at YouTube, live pa rin tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, okay. Uy, maraming mga nagsusulputan na mga yung mga batikos sa social media, maging sa national, patungkol sa mga proyekto ng gobyerno, particular sa flood control projects dyan sa May Bulacan, na dyan na nagumpisa yung sinasabi na maanumalyang mga proyekto. Naglabasan, pero may mga naglalabas sa mga social media na hindi nila alam kung ano ang ibig sabihin ng defects liability period sa mga government project. Ang mga warranty sa mga government projects ay maaaring magtagal ng 5 taon. Ang bawat proyekto ay kailangan magkaroon din ng warranty band. Ayan, ang hindi naintindihan ng mga ibang kasi naglalabas sa social media, kung completed na ang proyekto, hindi ibig sabihin na tapos na rin ang obligasyon ng kontraktor, dahil mayroon pang tinatawag na defects liability period. Yan po yung nakapaloob sa section 62.2.3.3. Yung the revised implementing rules and regulation ng Republic Act 9184 o mas kilala sa Government Procurement Reform Act. Kung sakali na magkaroon ng depekto ang ginawa ng kontraktor, kailangan na ayusin na wala nang gastusin ang gobyerno dahil mayroon yung 5-year warranty. Parang kagamitan yan kapaborito sa bahay, gaya ng mga appliances. Kung bumili ka ng appliances sa appliances center, may warranty. Kung sakaling masira, pwedeng ipaayos na wala ka ng babayaran, diba? Or meron din mga hindi lang sa appliances sa mga sasakyan. Diba? Yung mga brand new na release. May warranty yan. Ganito rin ang mga government projects, may warranty. Kaya gaya ng flood control dyan sa may Barangay Minien, Santa Barbara, natapos ito noong 2021. Kaya covered pa rin ng tinatawag na 5-year warranty, kaya binalikan ng kontraktor para ayusin ang portion na may depekto. Ayan, kung walang problema o naging depekto sa loob ng 5 taon, pwedeng i-withdraw ng kontraktor ang tinatawag na warranty, di ba? Ang warranty na batay sa batas ay upang matiyak na ayusin ng kontraktor ang anumang depekto sa istruktura. Kung may mga mali o depekto sa isang government project, responsibilidad ng kontraktor na ayusin talaga. Ito yung nakapaloob sa naturang batas na 5 years warranty, di ba? Kung hindi ako nagkakamali, may 10% na warranty band ang kontraktor. Tama ka dyan. 10% ang allowed base sa Republic Act 9184 o Implementing Rules and Regulation na tinatawag. Iba rin yung tinatawag na performance band. Ang performance band kasi ay ginagamit upang protektahan ang mga may-ari ng proyekto mula sa pagkalugi kung ang kontraktor ay hindi niya matapos ang naturang proyekto. Dito sa Pangasinan wala namang napabalita na kontraktor na nang iwan ng kanyang kontrata o proyekto, especially flood control. Kung ang kontraktor ay hindi tumapad sa kasunduan nila, base doon sa implementing rules and regulation, siyempre ang implementing agency habulin niya ngayon yung tinatawag na surety ban o yung performance ban na siya yung sasagot doon sa
multa ng naturang kontraktor. Ibig sabihin na pwedeng mag-file ng claim. Oo, pwede. Ang may-ari ng proyekto. Oo, pwedeng mag-file ng claim para sa bond, pagkatapos ng investigasyon, kung mapatunayan ang naturang claim, babayaran ng yung surety bond, yung naturang proyekto, kung sakali sa gobyerno yan anang galing. Oo, ito yung surety bond ang magbibigay protection sa mga nagawa na proyekto laban sa mga pagkalugi ng sa pananalapi dahil sa kabiguan ng isang kontratista. Oo, yan po ang mga legal na pamamaraan para makasiguro ang mga nagpapagawa ng proyekto, lalo na sa mga proyekto sa gobyerno. Kaya dito sa Pangasinan wala namang mga problemang iniwanan ng mga kontraktor ang kailang mga project. Yung alam mo yung may nagkwento sa atin nung mga nakaraang taon. Ang warranty pala ay 2 taon lang. Nung yan, kasi itong bagong ngayon, yung inamindahan nila 2022 nung ginawa itong 5 years. So noong mga nakaraang administrasyon 2 years lang 2 yan. 2 years lang ang warranty. 2 years lang, pero ginawang 5 years ngayon. Ngayong 2022. Kaya ngayon ipaliwanag lang natin ng konti yung dyan sa may Minien. Engineer, paki-flash nga sa screen yung yung na-forward ko diyan. Hindi yan. Hindi na kuan. Yung bago na, may bago na akong forward. May bagong forward yan. Check na lang. Kaya kuan, yung mga 5 years warranty ay talagang kuan yan. Hindi niyo pa nakita, pakibuksan yung sa yung sa messenger nyo. Sa messenger. Yan, nabuksan na. Nabuksan na. Ang nakalagay kasi dyan, ito, construction of protection works along Sinukalan. Slope protection, siguro ito ang nakalagay. Along Sinukalan River at Barangay Minien, Santa Barbara, Pangasinan. Santa Barbara, Pangasinan. Yan yun. Na ang pondo po niyan, ay 9,515,449 pesos. So yun pong yun yung pondo niyan, malinaw po yan so yung mismong listahan mo ay galing sa DPWH ito. 9.5 million. Ito po ay nag-umpisa October 26, 2020. 2020. Ngayon, natapos ng January 29, 2021. So 2021, 22, 23, 24, 25. Hindi muna, ganito muna yan. Actually, na-sandwich ito sa warranty. Na-sandwich nga. Kasi ang completion nito, completed January 29, 2021. So meron siyang 2 years. 2 years. So hanggang 2023 lang ang warranty. Kasi tapos niya ng 2021 So hanggang 2023 ang kanyang warranty. Ngayon may bago. Na batas. Yung warranty niya na hanggang 2023, nung 2022, ayan po nasa screen. Nung 2022 ay bumaba yung order na gawing 5 taon. So covered siya. Supposed to be hindi na siya cover. Kasi hanggang 2023 lang siya. Kasi natapos siya ng 2021. Lumabas yung order ng 2022 na gawin ng 5 taon. Bagamat na sandwich itong completion ng slope protection dyan sa may Minien na 9.5 million pesos lamang, ay ginawa niya pa rin yung alam niyang tama na gawing procedure. Ayusin. Inayos niya yung mga pagkukulang o kayo mga depekto. Actually, nung 2021 hanggang 2025, ilang bagyo nang dumaan. Ilang mataas na tubig nang dumaan. Hindi nawasak. Nawasak lang nung itong creasing na. Kaya covered doon sa mismong warranty. Covered ng warranty na bagong order na 5 years. So yung warranty ngayon, iyan ngayon yung ginagawa nila na porsyon. So ngayon itong
itong mismong ginagawa dyan sa Minion, hindi ibig sabihin na iniwanan yung proyekto. Iniwanan at tinakbuhan. Ang nangyari dyan, binalikan niya dahil may warranty. May warranty na 5 years. Oo. So, pero kung susundin ng contractor yung warranty, 2023 tapos na siya. Okay, tama. 2023 tapos na siya. Tapos na. Pero syempre ayaw din nilang masira. Kaya kahit wala nang warranty ng 2023, binalikan. Para ayusin na wala pong gastusin ang gobyerno. Kahit piso. Kasi meron yung warranty. Meron yung warranty. Kaya doon kukunin. Paki-flash ulit. Yan. Yan kita nyo yan construction of slope protection works along Sinukalan River at Barangay Minien, Santa Barbara, Pangasinan. Ang budget po 9.5, malilinaw na 9.5 million pesos. October 26, 2020 ng umpisahan at January 29, 2021 nang tapusin. So plus 2 years. Okay. So 2023 dapat. Pero 2022 nga, ulitin natin, bumaba yung order na 5 taon na ang warranty ng mga flood control projects. Supposed to be matatapos siya ng 2023 doon sa kanyang warranty. 2 years lang, 2 years. Ngayon, lumabas ngayon siya, sabi mong order na gawing 5 years, kaya ayaw naman ng kontraktor na masira rin yung kanyang pangalan. So, binalikan niya ngayon. Yung naturang ginawa niyang project dahil nalaman niya na mayroong kaunting nasira sa dumaan na bagyo. So, yun po yung ginagawa nila ngayon. Inaayos nila yung portion. Although na kung susundin yung dating batas, 2 years yung dating batas so nasanwit, sabi mo nga So 2022 bumaba yung bagong order na gawing 5 years. So ayan, binalikan ng kontraktor yung portion na nasira dyan sa Minion. Slope protection yan, no? Slope protection. Ayan, okay. So yun po yung kwan dyan, kumpletong detalye. Dahil kwan din tinanong natin sa ibang mga kontraktor kung paano ba yung proseso sa kanilang pagsasaayos ng mga proyekto. Sabi nila kaming mga kontraktor ay sinisisi nila pero hindi nila alam yung pagkalugi namin kung minsan dahil nga doon sa warranty na hindi naman natin asahan na magkaroon ng depekto. So doon doon ilalagay yung mga warranty na yan. Yung alam mo yung mga bagong appliances na may tinatawag na factory defect factory defect diba? Yan. Pero at least nakapaloob pa rin sa warranty. May warranty 1 year, di ba? So ganun din ang project, may warranty. Dati 2 years, ngayon ginawang 5 years ang warranty. So yun po yung ngayon diyan. Kaya't yung mga nakikita nyo kung sakali man na may mga proyekto na ganyan, hindi naman totally na iniwanan yan, kundi binalikan nila dahil nga may kaunting depekto at alam nila na covered sila doon sa 5 years warranty. Alas 6:47 ng umaga, itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang chairperson ng Independent Commission for Infrastructures o ICI si retired Supreme Court Associate Justice Andres Reyes. Meron ng haligi kina former DPWH Secretary Rogelio Singson at Rosana Pajardo at si Mayor Benjamin Magalong. Itong si former Associate Justice Andres dating presiding Justice Court
of Appeals at merong magandang records daw at katapatan sa pagiging patas, gayon din na sa pagbibigay ng tamang hustisya. O sana nga kailan ba naging ito? Naging Supreme Court Associate Justice. Si Andres ang kumpleto niyang pangalan, Andres Bernal Reyes Jr. Ito ay nanilbihan bilang Associate Justice noong dyan sa may Korte Suprema noong 2017 hanggang 2020 na itinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Rua Duterte bilang kapalit ni Associate Justice Benvenido L. Reyes. Kaya kaya ito? Parehas kayo nga pinito. Reyes. Reyes din. Hindi kaya mahaluan ng politika ang investigasyon? Considering na ang iniluklok ng Pangulong Marcos na humahaligi sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ay si Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang naging dahilan upang maluklok. Naniniwala ang sambayan ng Pilipino na matino ang mamumuno sa ICI na sila ang mag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control project sa bansa. At tulad ni Rosana Pajardo na naging country partner at SGV and Company, Rogelio Singson na dating DPWH at si Mayor Magalong, wala ba silang political link sa mga, alam mo yun, past administration? Dating administration. Itong si Rosana Fajardo ay isang certified public accountant. Nagtrabaho both public at saka private sectors. Naniniwala ang taong bayan na walang political link sa mga past administration. Etong si dating DPWH Secretary Singson. Kailan naging DPWH siya? Kung hindi ako nagkakamali, naging DPWH Secretary mula 2010 hanggang 2016 sa ilalim ng administrasyon ni late President Benigno Simeon Noynoy Aquino III. At itong si Benjamin Magalong naman bilang special advisor ng ICI ay dating CIDG rin sa panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. I think wala namang political link sa Duterte administration to. Etong si former Associate Justice Andres Reyes Jr. May political link sa Duterte dahil ang nagluklok nga sa kanya si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi nating masabi na may magaganap na murmuro sa investigasyon ng flood control issue. Sana walang kinikilingan ng batas, walang pinoprotektahan. Ang isa sa ilalim ng ICI sa investigasyon ng flood control mula 2015 tama, 2015 hanggang 2025. Kung 2015 ang Pangulo ng Pilipinas si late President Noynoy Aquino. 2016 naman hanggang 2022 si Digong. Nanilbihan si Singson at Magalong sa ilalim ng administrasyon Aquino. Kaya nga So ibig sabihin 2015 yung investigahan nila magmula noong 2015 hanggang 2025. So yung sabi mo Benigno Aquino pa ang presidente on that time 2015. Itong 2016 si Digong na si former President Rodrigo Duterte. At sino itong isang lumalabas na kontraktor ni Duterte noong 2026, di ba si Diskaya? Ang ginamit na lisensya o ginagamit nila yung yung St. Timothy Construction Company. Di ba? Para makakuha din ng mga flood control projects. Pero hindi lang yan. Lumalabas na siyam pa pala. Yung kanyang lisensya. di ba nabanggit din ang CLTG Builders na may malaking kontrata sa Davao City, di ba? Lumalabas na ang may ari ng CLTG Builders ay ama ni Senador Christopher Bongo na pumasok at nakipagkontrata sa gobyerno noong 2017 na nagkakahalaga ng
816 million piso, di ba? Million 800 lang? 816 million. Yung nasa ano ba yung CLTG? CLTG parang Christopher sabi nun eh. Christopher Lawrence T. Go. CLTG. LTG. Hindi natin pinapangunahan ang desisyon ng Pangulo. Ang sinasabi natin dito kung saan galing ang inilagay na mamuno ng investigasyon yung ICI nga. Pero siyempre panatag at tiwala ang Pangulo sa independent body. Hindi natin na sinasabi na may cover up sa investigasyon at hindi natin tinatawaran ang kakayahan ng mga namumuno sa ICI, yung Independent Commission for Infrastructure. Alam mo, hindi maialis sa isip ng mga tao na baka may pangalan na mailihis. Kasi siyempre ang presidente, siya ang nagturo kung sino-sino. Ngayon, malaking tanong naman kung bakit dinadawit nga itong kanyang pinsang buo. Si Martin Romualdez. Kaya medyo may question sa mga isip ng mga taong bayan. Siyempre, ang mag-iimbestiga, mga tinuro ni Presidente, paano naman yung kanyang pinsan? Okay, kung ano ang tama, yan ang dapat gawin. Ituwid ang baluktot na nangyayari sa bansa. Ayan ang dapat tama. Para sa ganun, maniwala ang taong bayan. Kung ano ang tama, ipaglaban natin. Kaya hayaan natin ang ICI, independent body, na ito ay binuo ng Pangulo para mag-imbestiga dyan sa flood control projects, particular in Bulacan. Dahil dyan nag-umpisa ang korupsyon. Dyan nag-umpisa yung Ghost Project. Dyan nag-umpisa ang lahat. Kaya dapat managot sa naturang maanumalyang proyekto. Alas 6:55. Basahin natin itong mga nanonood. Si Kuan nga pala, Mandirigma. Ayan, si Sir Rolly. Talagang suki natin yan, Ayan, every morning. Thank you. Siya po'y nanonood sa ating FB Live. Ganoon din si Sinaida Zamora Gilbert. Pinapapunta tayo doon sa saan? Ibang bansa. Ayan, si Sinaida Zamora Gilbert. Pero taga-Dagupan yan, si Madam Sinaida. Kung hindi ako nagkakamali, dito yata sa Bulusan Si Michael Mariado Sugano ba? Magandang umaga sa'yo. Gawin din si Esther Ramos ng Barangay Mangkup, Kalasyaw. Si Kagawad Dio Quinto Peralta ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Si Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Good morning sa inyo. At sa lahat ng mga nanonood sa ating FB Live dyan sa Facebook mo, baka mayroong dyan, mga nagpapagreet kasamang Erul. Ito, habang tinitingnan ko si si Ballesteros JM. Ballesteros JM. Jerome! Jerome Ballesteros. Kumusta ko no may nababalang nababalang yung bata, yung nababalang yung kaanak lang na bata diyan sa Lingayen District Hospital, talagang nakakalumo rin, no? Sa yung pangyayari, dahil kahit na hindi mo anak yun, siyempre alam mo yung nasa damdamin ng mga yung magulang ng bata. Biro mo na yung Lingayen District Hospital, nakapasok ang salisigang. Salisian sa hospital. Government din. Government hospital.
Itong mag-live-in ito pala mag-live-in yung magulang ng bata, mag-live-in sila, hindi pa sila kasal kumbaga. Nagtiwala sila doon sa nagpanggap na nurse daw, na nakasuot ng face mask at nagpanggap na nurse, kinuha yung bata dahil isalalim daw sa blood screening. So akala nila nurse, yung pala ay isa ng salisigang. Itinakbo yung bata. Ang masaklap dyan, ang napaka lungkot dyan, walang CCTV. Wala nang merong CCTV pero sa labas na yata. Hindi, yung mga yung mga neighboring mga establishment, malapit sa hospital, tinitignan nila ngayon, nagbabak tracking ang PNP, baka sakaling matuntun nila yung naturang suspect na nagtakbo ng yung bata. Hopefully ma-resolve na sa lalong madaling panahon. At yung naman, alam natin ang pag-aalala ng isang ina. Correct. Ang pag-aalala ng isang ina talaga. Kung yung anak mo nga na ilang oras lang hindi bumabalik sa bahay, nahanap mo o yun pala yung bagong bagong panganak na bata, 'di ba? Kung kanyan, first baby nila yan. Siyempre tuwang-tuwa sila na magkaroon sila ng baby. Paglabas sila ng hospital, lungkot naman ang kailang inabot dahil nawala yung kailang baby. Yung kumuha naman sa baby na yan, anong gagawin niya? Kung wala siyang anak, ay dapat ang ginawa na sana nag-ampon na lang, 'di ba? Nag-ampon na lang, o kaya baka naman yung kumuha talagang gawain na niya at ibibinta niya yung bata, pagkakapiraan niya. O dapat matuntun ng mga otoridad yan at mahuli yung salarin para panagutan niya ang kanyang ginawa sa batas. Abduction ang tawag doon, 'di ba? Inabduct niya yung naturang bata. Kawawa naman yung yung magulang. Kawawa yung magulang at saka yung baby, wala siyang kalam-alam sa mundo. Wala pang kamuwang-muwang. Walang kamuwang-muwang, ginuha. May negligence on the part of Lingayen District Hospital Management. 'Di ba? May negligence 'yan. Unang-una, walang CCTV camera. Wala man lang nakasita doon sa walang nakasita. Yung empleyado diyan magkakakilala. Correct. Dapat may ID. May ID sana. Meron bang mga ID ang bawat nurses, mga nurse natin diyan sa Lingayen o mga government hospital? Para may pagkakilanlan kung sakaling papasok yung isang nurse sa isang OB-GYN ward, alam nila na talagang nurse ng hospital yan. Ang problema dyan, bakit nakapasok yung nagpanggap na nurse? Ibig sabihin, wala man lang nakasita, nakakilala. Sino po? Parang hindi ko kilala yun. O talagang yung mga nandun lang na nakakita walang pakialam kung hindi nila kilala. O baka naman busy sila. Mga nakayuko lagi. Nakayuko. Dala-dala yung cellphone. Dala-dala yung cellphone. Hindi lang naobserbahan na mayroon palang nakapasok na salisigang na nagpanggap na nurse. Di ba? Kung anak nyo yung na kinuha ng salisigang, anong nasa damdamin nyo naman kayong mga nandyan sa Lingayen District Hospitals? Di ba masakit? Napakalaki ang pundo ng ating pamalaang panlalawigan. Bakit hindi nila naisip na maglagay man lang ng CCTV camera sa entrance, exit o sa maglalagay na sila ngayon? Ngayon may nangyari na. Nang may nangyari na. Tulit ni Hero. Mampayong no kapigan.
Abasa. Initan. Ayan, okay. Sa aming pagbabalik talakayan natin ang iba pang mga issue. Dito lamang sa ating palatuntunan. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iran sunata. Son, ang puta-putang Iran informasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oil, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's homemade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Tagupan
walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray dagupenyo. Jad bunuan binlog. Paborito. Bunuan bukid. Paborito. Bunuan geset. Paborito. Kamay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kawasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. WJ88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras alas 7:09 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Siyempre ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Magtaroon lingkod at Pangasinan Dennis Muhares at kasama din natin dyan sa may technical control. Ang nag-iisang puso ng kanyang misis, si Engineer Nick Sundakal. Ayan, magandang umaga kay Rogelio Solomon de la Cruz. Uy. Ayan. Yeah! Kong po. Si Magina Corda. Magandang umaga sa iyo. Diyan sa Kalasyaw, maayos yung yung dali ng mga sasakyan diyan. Maganda. Dahil sa magandang pamumuno ni Sir Rolly de la Cruz. May ano na rin kasi, nagkaroon na rin sila ng mga aral, mga yung nakaraan, nagkaroon ng seminar from MMDA. So, yun na yung mga ini-apply nila ngayon. Oo, at talagang visible yung mga yung mga traffic enforcers natin diyan sa lansangan. Kahit na may mga may mga traffic light na inilagay na, pero nandiyan pa rin sila. O yung mga traffic enforcers na sila ay nagmaman natin ng kaayusan ng daloy ng mga sasakyan. At talagang pinairal na nila yung nasa batas, yung national law natin na ilang yun? 10 meters o 20 meters? Yung, 6 meters. 6 meters, yung from intersection. Mula doon sa panulukan. Ayan. Yung mismong kanto. Mismong kanto. Dapat, yung mga sasakyan, dapat magparada sila beyond 6 meters. Ayan. Kaya't napakaganda, maayos ang daloy ng mga sasakyan. Ganyan din sana ang gawin dito sa lungsod ng Dagupan, para hindi magkabuhol-buhol yung trapiko dito. Dito sa Dagupan, malatlaykin may malatlay. May traffic. Ang taktan traffic na yun. Kin. Alam mo minsan kasi sa mga ibang dyan sa may bunuan, minsan kasi okay lang na hindi sila naka-helmet. Pero ngayon, ang gaano mansilungat la. Ang kaputi excuse, helmet policy. May dalan-dalan, palpalaran. Yan, di bali talabi la kwanda nitan. Nanang mura kin. Which is tama lang naman. Alam mo dyan sa napansin mo dyan sa Bunuan Gisit. Di ba mayroong 4 na kanto yan. Yung sa papuntang Bukig, papuntang Tundaligan, papuntang Binlok, di ba?
So, napansin mo ang daming parang kabuti yung mga poso personnel. Napakarami nga nila eh. Oh, napakarami nila, pero alam mo yung sa kanto, pagpapunta ka ng Bunuan Bukig, ginawa ng parking yung kalsada. Dapat sana ang ating panawagan sana mapansin ng kapitan. Oo, kapitan. Mapansin ni Bayaw. Bayaw ni Mayor. Bayaw niya ba yun? Si Kapitan Bumanlag. Total, araw-araw ka naman dumadaan dyan, Kapitan. Sana nakikita mo rin yung obstruction. At saka ganito ang kwan dyan, dyan sa pinakatalipapa. Dapat na kwan din, sundin nila yung national law na bawal magparada sa intersection mismo. Wala nandun yung binanggit mo na nga, nandun yung sandamakmak na poso. Pero dapat, yung mga papasok sa intersection tambak-tambak naman yung mga sasakyan dahil sa talipapa. Kaya nga wala tayong wala tayong problema sa mga talipapa, hanap buhay yan pero naman yung mga nagpapark doon sa may kabila kasi sa bandang kabila talipapa. Sa kabilang kalsada naman doon ginagawang parking. Dapat paano ka makakapasok o makakalabas ng kanto na yan kung puro nakapark na sasakyan? Dapat isang kwan lang, hilera yung parking area. At doon sa intersection, bawal sanang magparada yung mga tricycle. Kahit na isang hilera pa rin sagabal pa rin Hindi, iayos nila para may yung mga tricycle driver. Palengke sa kabila, tapos parada sa kabila. Doon sa may hilera ng mga anong patawag doon, yung mga nagtitinda, wala sanang magpaparada dyan kahit anong klaseng sasakyan dyan. Sana. Ngayon, yung mga traffic enforcers, kami, hindi naman kami traffic enforcers, base lang sa amin na obserbahan. Dapat ang traffic enforcers, isa lang doon sa may pedestrian lane. Ang alim ira na talapos ingin. Doon ang isa. At kung yung mga sana, yung galing sa Bukig at galing sa Tundaligan, i-stop ng yung nasa pedestrian lane na traffic enforcer, yung mga sasakyan, para bigyan na daan yung mga pedestrian, yung mga tumatawid. Paano pag uulan na? Kaya nga matagal dapat unahin yung mga pedestrian na nababasa. Ang inuuna nila kasi kailan ba matatapos yung mga sasakyan na dumadaan dyan, di ba? Kaya dapat yung mga traffic enforcers ninyo, Mr. Alvin Dicano, no? Arvin Dicano, dapat na sana ninyo yung i-train ninyong mabuti. Kung hindi nyo alam yung mga traffic regulation, punta kayo sa Kalasyaw at magpaturo kayo. Hindi, alam ko, well-trained din yung mga yan. Saan? Oo, yung mga post enforcer. Alam ko, well-trained yan mga yan. Kung well-trained sila, alam nila yung mga dapat gawin sa mga lansangan. Di ba? Alam nila ang dapat gawin. Sa kandamakmak na mga traffic enforcers na nagkalat sa kalye, lalong matraffic. Ang sitwasyon yan sa Bunuan Gisut. Kaya dapat na tignan yung mabuti kung yung mga nakaka-obstruct sa trapiko, para sa ganun yun ang ayusin ninyo. Hindi yung nakikita ninyo mga violators na nandyan na nakaparada, hindi ninyo hinuhuli. Dapat huliin ninyo, di ba ganun yan? Ang problema, sasabihin nila, ilan lang yung yung inisyuan ng ang tawag doon, yung magtitikit, magbibigay ng ticket. So dapat may dyan, may naka-standby dyan na yung tawag doon, authorized ng LTO, inautorizahan ng LTO para mag-issue ng ticket. Kaya ayusin ninyo, pakiayos lang, Mr. Dicano, yung traffic situation dyan sa Bunuan Gisut, para sa ganun ay hindi kayo kutsain ng mga kababayan natin. Mamaya sabihin nila
Hindi namin sinasabi ha. May manarin kami. Huwag na sabihin. Huwag na sabihin. Huwag na sabihin. Sige, basahin natin itong mga reaksyon ha. GC Lopez. Tumigil na sa katatahol sina Jinggoy at Villanueva. Paano booking na sila sa manumalyang flood control sa Bulacan? Pablo Santos, sila ang dapat managot sa mga taga Bulacan. Nung Lunes nga, no, walang gaanong aksyon, ano? Wala eh. Walang abangan ko rin eh. Parang mas maganda pa nung si Marcoleta. Talagang live na live. Si Bert Bartolome, ang galing magsalita sa Senado, hindi na sila nahiya sa sarili nila habang ang taong bayan ang naghihikahos sa pagbabayad ng buwis. JC Parraino, dapat malaman ng mga naglalabas sa social media kung kailan inumpisahan at natapos ang proyekto para hindi naman kawawa ang mga kontraktor, sabi niya. Yung issue natin kanina. 0999-5730. Mga idol, hayaan na natin ang mga imbestiga sa mga ghost project. Dapat gisingin ninyo ang gobyerno para masagip ang mga magsasaka sa buong Pilipinas. Parang napapabayaan ang sektor ng magsasaka. Dapat maglabas din ng executive order si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa direktibang pagbili ng bigas sa mga magsasaka na bibilhin ng local government or national government, kapaborito i-rule. Yun sana ang dapat gawin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sana mapansin ito ni Pangulong Marcos na dapat na siya ay utusan niya ang lokal na pamahalaan na direktang bibili sila ng pagkain o yung bigas sa mga magsasaka. Dahil nakapaloob naman sa ilalim ng Republic Act 11321, yung Sagip Saka Act na tumutukoy sa mataas na kita para sa mga magsasaka at mangingisda. Sagip Saka. Sagip Saka. Sagip Saka Act. Kung saka kamo sa kanyan sa sa Pangasinan, kung saka sabi mo sa mga Ilocano, apaigsaka ka. Akin man sali-sali ka kundi. Saka. Sagip Saka. Pero yung saka, yung sakahan. Sa ilalim ng batas na yan, pinapayagan ang direktang pagbili ng national at local government sa mga magsasaka at mangingisda ng di dumadaan sa public bidding. Ayan, so ganyan sana ang gawin ng ating gobyerno nasyonal para matulungan itong mga magsasaka at mangingisda sa buong Pilipinas. Meron pala yung batas. Yung Republic Act 11321. Meron nga, yan, yung Sagip Saka. Dapat ipairal ito ng mabuti. Pero ngayon, tila yata'y napapabayaan itong mga magsasaka natin. Nakatuon ng pansin sa flood control project. Anomaly. Dapat sa ito flood budget. Flood budget. Kailangan para sa mga magsasaka. Maapaw sa budget, lalo na yung sektor ng mga magsasaka at mangingisda. Dapat lang sana. Ganyan ang gawin nila. Para sa ganun hindi tayo magkakaroon ng shortage ng supply ng bigas at hindi tayo mag-aangkat sa ibang bansa. Di ba? Napakalawak ang agricultural land natin dito sa bansang Pilipinas.
bakit nagkukulang tayo ng supply ng bigas? Di ba? Umaangkat tayo ng bigas sa ibang bansa. Para saan yun? Di ba? Dahil sabi nila, dahil kulang tayo ng supply ng bigas sa Pilipinas. Okay, si Ima Barira, kung ang kadiwa sana ay mag-survey sa local farmers at sila ang maging channel to market, walang farmers na makakaranas ng gutom, sabi niya. Evangeline Augusto Untalan, diyan sa may barangay Bunlag. Good morning. Ronnie Bagunsya, kawawa ang mga magsasaka, pinuhunan ng pira, pawis at panahon, walang support ang local government pagdating sa negosasyon from local farmers to market, sabi niya. Siguro ito, isang magsasaka ito, si Ronnie Baguns. Natatalusan to. Oo, naintindihan niya kung ano ang nasa loobin ng mga magsasaka John Rey Santos, many are hungry because of corrupt officials. Oliver Ramos, mas pabor ang gobyerno sa importasyon. Wala silang pakialam sa lokal na magsasaka. Sige, yun ang mga nasa loobin ninyo. Kami dito nagpaparating lang ng mensahe, baka sakaling pakinggan tayo ng ating pamahalaan. Pwede pa tayong mag-exercise, Engineer Nixon Dakal. Okay, go ahead. Mag-exercise tayo tuwing... Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat, kay Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, Councilor Nestor Gabrilio, gawin din kay Councilor Ardison Soriano, Councilor Manny the Twain, Councilor Mike Sison, Councilor Elias Villanueva, Councilor Habardani Bisina, si Councilor Joppy Loresco, good morning, si Councilor Iske Federation President Nariana Ayay Messina. Si Liga President Jose Paris Jr. Agaon din si former Councilor Gerald Apicial, Servisyong Espesyal. Ayan na. Si Engineer Art Gaspar, good morning sir. Si Don Ramon Bautista Sr. Ayan, magandang umaga. Masantos siya kabuhasan, boss, paboritong Idol Dennis at Errol. Mabuhay po kayo. God bless, more power. Untan tumat from BM and VM Ramon Bautista and Councilor Ramon Bautista Jr. Ayan, magandang umaga dyan sa Manawag. Good morning din kay si Vice Mayor Edgar, itaktak mo maminta. Kumusta kaladitan? Mayor Carl Christian Viga ng Mapandan, magandang umaga. Si Sir Jeffrel at Sir Felix Domicilio, Madam Sheila Pinulyar, si Councilor Freddy Pinulyar, magandang umaga. Gawin din si Vice Mayor Attorney Ajani Cabrera ng Mangaldan at Councilor Chineros Flores, magandang umaga sa inyo. Good morning. Good morning. Okay, medyo gaul na tayo sa oras, kaya kayo po pansamantalang na maalam sa impabawid at magbabalik bukas
Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingkor at Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot, si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dito lamang sa DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!